Kiddos, magsasauna tayo. Nandito tayo sa bundok. At saka magre-relax si Yaya Kiray. So, ayan mga Chikiddos, magsiswimming tayo. Sila lang pala, si Alex na pala. Pero di ayaw na mag-swimming. So, ako ay magsasauna ako. Pasok tayo dun sa sauna dun. Saan ang ilaw? Hindi tayo ng ilaw ng batang footage. So, ito yung sauna room natin. So, ayan. Ay, may galing na dito. May gumamit na. Ayan siya. So, i-on natin yung time nito. Asa yung time nito eh. Naka-on na yung light. That's the light. Naka-on na siya mga Chikiddos. So, ayan mga Chikiddos, magsasauna tayo. Nandito tayo sa bundok. At saka magre-relax si Yaya Kiray. So, naka-preheat na siya. Gana ko na siya. So, ready to ride, ready to go. Yan yung, ano natin, yung parang napagod ng bangs ko. Hindi ko natanggal yung mask ako. Hello, Kiray! Welcome back to our channel, Kiray and Kiddos. So, for today's vlog, mga Chikiddos, magsasauna tayo, magre-relax tayo. Dito tayo ngayon sa Winterberg, sa bundok. So, ito yung ginagawa ko pag nandito kami weekend. Nagsasauna ako, nagsiswimming yung mga kiddos. So, this time, talagang makapag-relax talaga ako. So, ayan, mag-shower muna tayo. Pinapainit ko na yung sauna room. So let's go! So, buksan natin ang tubig mga Chikiddos para mag-activate yung init niya. So, ayan. So, I think I'll stay na 14 minutes lang tayo. Baka hindi kasi makaya yung init. So, we'll close the door. So, yung kamerang gamit natin is ano? Ayan, so hindi tayo magtagal sa ano. Hindi natin tagalin itong camera natin dito sa loob, baka masira. Dahil super init. So ayan,
So, i-update ko kay Lero. Mga ka-work or friends, mga ka-Chikidud. So, here's si Kiray. Always na ako, bitch. Ayan. Init. So, ayan. Mag-relax muna ako. I-off ko muna tong camera ko. So, ayan mga chikiddos, tapos na tayong mag-sauna. Parang so, 15 minutes lang tayo talaga. 15 minutes lang talaga ako. Pag nasa sauna ako, 15 minutes lang talaga. Hindi ako pwedeng magsobra kasi pag magsobra tayo mga chikiddos, baka mag-grill tayo. So, shower na tayo ng cold water. Ang purpose noon para mag-close yung mga natin kasi galing tayo sa mainit na lugar. So, kailangan natin mag-shower ng cold water. Or not, pwede din ako mag-swimming, pero mag-wash muna ako bago ako tatalon sa pool. Camera for prestige.
So, ayan mga Chikiddos, tapos na tayong mag-sauna at naglangoy. Nag-shower na rin ako. Oh, time check, 8:45 na. Si Alex, mag-shower na siya. You go shower. So, ayan. Yeah. Aba, sorry. Ang sarap ng feeling. Hindi kasi pwede mag-swimming pa si Ruby doon sa kamay niya. Yung ano niya. So ayun mga Chikidoods. And after this, kapasok na kami sa apartment. Then, mag-ano kami, mag-muni-muni kami, mag-movie marathon kami with the kids. At saka mag-prepare ako ng cheese plate for tonight. For tonight's snacks. Ayan. And so, ayun mga Chikidoods, so that's all for now. So, thank you for watching. So, please don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel, Kiray and Kiddos. So, ayan. So, sa hindi pa na-subscribe dyan, please hit the notification bell down below para ma-update kayo sa mga walang kwentang vlogs namin. So, ayan. So, babush! Bye, Chikidoods! And mega love shout out sa Gamma Pi Sigma. Ayan, Tri-City Chapter. Hello, mega love shout out sa mga ka-brad and sisters ko dyan. So, babush!